Yes, hello po uli sa ating mga followers sa ating programa HCI CMD, Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangongumusta sa inyong lahat. Mga listeners natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod and hopefully ay maka-hook up sa atin ang 98.5 OKFM, Daet Camarines Norte. Also 100.5 Cool Radio in Daet Camarines Norte. At tayo po ay mapapanood din syempre sa Facebook Live ng DCGB, sa Facebook ng CMD Bicol, syempre. Opo. So, kumusta po kayo? At meron tayong special guest ngayon, actually. Oo, tatawagan ko lang. Siya ay naka-ready. Isa siyang medical doctor by profession from Baguio City. Oo, wait lang tayo. At tatawagan ko ang ating special guest at sigurado marami tayong matututunan sa kanya. Isa po siya sa magaling na speaker ni Health Code International na dating umiikot sa iba-ibang parte ng Pilipinas. Pero yan, subukan ko na muna natawagan siya ngayon. Oo, hopefully ay maging clear ang ating linya. Oo, para sa inyo, sa mga listeners natin. Oo. Subukan natin kung magiging clear ang ating linya. Oo, gising na kaya si Doktora. Ayan, mukhang sumagot na. Good morning. Yeah, good morning. Good morning, Doc. Yes, good morning. Akala ko tulog ka pa. Ayan, sa mga listeners po natin, naka-on na tayo, Doktora, sa Facebook Live. Tayo ay mapapakinggan, syempre, sa DCGB Legazpi, sa 98.5 OKFM in Daet Camarines Norte, 100.5 Cool Radio in Daet Camarines Norte. Sa mga listeners po namin, ang kasama ko ngayon sa isang oras natin na programa, CMD Kalusugan at Kabuhayan, ay isa sa ating mga magagaling na speaker na umiikot sana Luzon, Visayas and Mindanao to conduct health symposium. Kaya lang dahil sa nagkaroon ng pandemic ay medyo na-freeze muna yung kanilang mga events. Si Dr. Edna o Dr. Ian Balangge from Baguio City. Doktora, hello ka sa ating mga listeners ngayon. Isa po siya sa mga listeners namin. Isa po siya sa member ng Nutritional Advisory Board ng aming company, Health Code International. Isang magaling na doktor at umiikot mag-lecture. At kasama namin sa aming mission to help restore the health of people. So, Doktora, ikaw na lang po mag-greet sa kanila. And of course, pakilala ka sa mga listeners natin. Yes. Good morning sa inyong lahat. Okay ba, ma'am? Naririnig niyo ako? Opo. Ayan, okay. So, good morning sa ating mga listeners. Magandang buhay. And yan, sa inyong mga listeners ng Minda dyan sa Legazpi at sa Camarines Norte. Okay, so, miss ko na talaga yung area na yan. Kasi dati nalilibot ko na yung area dito eh. Pero because of the pandemic, natigil na ang aming pagbisita sa inyo. Okay, so, well, anyway, just want to introduce myself. Yes, I'm Dr. Edna Balangge, popularly known as Ian. Okay, kung yung last time si Dr. Ian naman yun, ako Ian. Oo, puro Ian. Okay, so yes, of course, I'm a doctor of medicine and also a certified naturopathic practitioner. Okay, so between the two, Ma'am Mel, mas enough po ang mag-practice ng
naturopathic medicine. Kasi I believe is what Dr. William Osler, isa siya sa founder ng Johns Hopkins Hospital, sabi niya the first role of a physician is to educate the masses, not to take synthetic medicine. Okay? So, at saka, siyempre, yung sinabi rin ni Hippocrates, si Hippocrates is the father of medicine, na sabi niya, let food be thy medicine. Diba? So, kumbaga, mas sina-advocate for ang use of natural products, meaning galing sa nature. Like, for example, yung food supplement ng ACIC, which is Power Trio, na talagang nakakatulong sa ating natural living. Okay? So, aside from that, I'm also a member of the Philippine Society of Microbiology, Luzon chapter. So, dito sa microbiology, pinag-aaralan dito, sakay ito ng siyensya na pinag-aaralan ng mikrobyo. Especially now na may banta tayo ng COVID-19. Okay? So, nasa academe din ako, meaning I'm also a medical professor, teaching allied medical courses. So, as an educator, marami na akong na-attend ng mga medical education courses para lumawig ang kaalaman sa medicina. Okay, so being in the academic, natulungan ito para ako'y matuto sa mga health symposium at sa mga health seminars natin. Kaya nga ngayon, mas very active ako being a consultant of the Nutritional Advisory Board of Health Code International. So, sabi mo nga kanina, Ma'am Mel, we're going from Luzon, Visayas, Mindanao. And of course, nagbibigay kami ng mga health seminars at saka mga health symposium. Okay, kasi isa yan sa passion namin, especially me, giving health education. Kasi pag meron tayong kaalaman tungkol sa ating kalusugan, lamang tayo, di ba? So, mas gumagaling ang ating karamdaman kapag tayo'y natututukan at alam natin kung paano natin pagaluhin ang ating sarili. Kasi ang pinakamainam na doktor, una ay ang Diyos at siyempre ang ating sarili. Kasi our body has its natural way of healing itself, just give it time to heal. Ayan, sa mga listeners natin, nako, ang dami nating matutunan kay Dr. Ian Balangge. Nasa Baguio City siya ngayon. Opo, salamat at napagbigyan tayo na mag-guest siya para maturuan yung ating mga listeners, lalo na ngayon na pandemic. Marami talaga ang nadidepress dahil sa situation ngayon. Yung mga sakit nila, doktora, lalong lumalala dahil sa depression, sa sitwasyon natin ngayon. Pero tayo dito sa Health Code International, nako, talagang patuloy tayo sa ating mission to help restore the health of people, lalo na napatunayan po namin, napatunayan natin, doktora, ng ating Power Trio ay malaking tulong para ma-restore yung health ng tao. Kaya naman super busy talaga tayo mga leaders ni Health Code International. Ito yung panahon na kailangan tayo ng mga tao, and of course, kailangan pa rin natin na turuan sila kasi marami po, doktora, na hindi nila alam yung gagawin nila, kaya naman ay napupuno ngayon ang ospital, lalo na doon sa mga nahagip ng COVID-19. Pero balikan natin, doktora, yung ating napatunayan natin kasi akala ko nga noon nang nagkaroon ng COVID, sobrang nag-worry din ako talaga, sobra. Sabi ko, paano na maraming negosyo nagsara dahil sa lockdown, maraming negosyong nalugi, nag-close talaga sila, nahirapan sila. Akala ko tayo dito sa Health Code ay ganun din ang mangyayari. But because of our amazing product, the Power Trio, na napatunayan na ng napakaraming tao na super galing, malaking tulong para ma-restore yung health ng tao, even yung mga ooperahan nga, ay natulungan natin. At lalo na ngayon na nag-COVID, napatunayan natin, Dr. Ian, na ang Power Trio natin malaking tulong din po para labanan ang COVID-19. Pero isa-isahin natin, Dr. Ian, yung ating CMD muna kasi yan ang flagship product natin. Paano ba talaga tumutulong
para ma-educate maraming mga tao ngayon, especially it's Sunday. Sigurado maraming nakikinig ngayon sa mga radio, kanya-kanyang radio, na para maturuan natin sila paano marirestore yung kanilang mga health, na hindi masyadong asa lahat sa mga synthetic na drugs. Katulad ko doon talaga, doktora, ay wala, ang dami kong hindi alam kaya nalulong din ako kainom ng mga synthetic na drugs hanggang later on hindi ko na talaga ma-manage yung aking mga sakit. At salamat talaga dumating ang ating HCI-CMD, at saka syempre kung hindi ako nakinig o nag-attend ng mga health symposium, hindi ko rin matutunan na ito pala yung kailangan ng ating katawan. By the way, hello kay Ma'am Leonora Napod at sa aking batchmate, Ma'am Floriden Kalimlim. Nakita ko sila. Doktora, ayan, sa mga bagong pasok, sa mga bagong listeners natin, ang napapakinggan po natin, Doktora Edna, Doktora Ian Balanggen, isa po siyang member ng Nutritional Advisory Board ng aming company, Health Code International, at nakabase po siya sa Baguio City. Doktora, sa pag-ikot-ikot mo, sa pag-recommend mo sa mga hindi naman pasyente, sa amin kasi kliyente. Oo, siyempre kayo doktor, pasyente nyo. Ano ba yung nakita mo dito sa ating HCI-CMD? Bakit ito ay tinawag nga an amazing product? Kasi sa 17 years ng ating product dito sa buong Pilipinas, ay nako talaga, muntik-muntik nagkaubusan yung ating product. Buti na lang, doktora, kararating lang na naman ng shipment. Oo, na problema kami, pero buti na lang, yan, paubos na yung aking CMD, parating naman yung iba. Doktora, ano bang nakita mo dito sa ating HCI CMD? Yes, so also, before discussing any further itong ating Power Trio, gusto kong share yung aking experience, bakit ginamit ko itong Power Trio. Kasi nung araw, alam mo namin, kami nung nasa medisina kami na pag-aralan namin na bawat sakit may katapat na gamot. Diba? So, bawat ikaw may high blood, may re-recommendang mga anti-hypertensive. Okay? So, kung ikaw naman may diabetes, meron din mga ibibigay at prescribe na mga anti-diabetic. E paano na kung 10 yung inyong nararamdaman? So, hindi sabihin, 10 na rin yung gamot na ipitake, di ba? Kapag naramo kami, para ka ng medicine cabinet. Opo. Yung iba pa, hindi na nila alam na nadidito na sila, na ano pa talaga ang ininom ng gamit. May pang-umaga, may pang-hapon, may pang-gabi. So, di ba, napakaraming ininom na gamot. And aside from that, ang mamahal pa ng mga gamot na yan. Di ba? Secondly, alam natin na lahat ng mga synthetic drugs, gawa yan sa mga chemicals, preservatives, at kung ano-ano pang mga hinalo-halo. And never na may nag-explain sa mga pasyente na, ito ilimin itong gamot na ito, ang side effect, ganito, ganyan. Di ba? So, until yung mga pasyente, magsasawa na lang. Sabi mo nga, we help it for the health of people. Yung iba sabihin, maintenance. Sige, inom ka ng ganitong gamot, kasi maintenance. Ang ibig sabihin ng maintenance, araw-araw yan. So, it's just a yo-yo effect. Para pang kung high blood ka, iinom ka ng anti-hypertensive, bababa naman yung blood pressure, di ba? Pero pag nakalimutan mo mag-take ng gamot, ano na naman ang mangyayari, Ma'am? Mataas na naman, di ba? So, yo-yo ka, baba, taas, baba. Kaya tinawag na maintenance. Hanggang sa magsasawa na lang yung pasyente at sabihin, wala namang nangyayari to. Hindi naman ako ginagaling. Mas nadadagdagan pa yung kanyang nararamdaman. Kasi sa kakainom ng gamot, sabi niya, ay, Dok, kumahapdi na yung sikura ko. Sa susunod na balik niya, ay, Dok, namamaga na yung paa ko. Sa susunod na din, kahitido na ako. So, wala pang siyempre nagsabi na gumaganda ang kanilang pakiramdam. Until finally, I was introduced to this product and of course to our company. And during that time din kasi, Mabel, yung tatay ko nag-shopping din sa sakyan. Okay?
meron ng high blood, may diabetes, meron siyang vertigo, meron siyang gouty arthritis, may vertigo, and worse, meron siyang psoriasis. And during that time, medical student pa lang ako. So, then, syempre, yung pinag-aaralan namin, pina-apply ko sa tatay ko. Sabi ko, sige papa, just take your medicine, gagaling ka niya. Pero, you know, Ma'am Mel, wala rin na sinabi. My father died at the age of 69. Ilan po? So, 69 years old. 6'9"? 5'9". 5'9". Hindi siya nag-abot ng 60. Yes, hindi niya na-enjoy ang kanyang senior citizenship at saka ang kanyang pension. Oo. Pero that's reality. Talagang mamamatay siguro during that time kasi ang dami ng komplikasyon. So, natakot ako. Sabi ko, di ba, alam naman natin na heredity plays a major role sa ating mga sakit. So, natakot ako. Sabi ko, baka ako'y mamana ko yung mga sakit sa tatay ko. So, ba, natakot ako talaga. Baka mamaya, kung lahat siya naman ako, paano na? Oo. Di ba, Ma'am Nen? Magkano ang mahal? Talaga? So, yes, until na-introduce ako dito sa company ni Dr. Lilibet Ocampo or Bartolome. Yes, and so I tried taking our product, CND nga lang that time, ang pinitake ko. Pero, you know, up to this time, wala akong mga sakit ngayon. So, ibig sabihin, hindi talaga natin mamamana yan kung alam lang na natin i-manage ng mga sakit at alam natin kung paano iwasan. So, buti na lang namulat ako dito sa ating Health Code International, yung ating Power Trio. And up to now, at my age of 58, wala akong mga sakit. Wow! Yan ang maganda sa atin, Doc, na meron tayong Power Trio. 58 ka pa lang pala. Oo. Yes, Mel. Diba? Kaya ang sarap-sarap talagang mabuhay. Naalala ko yung sinabi ng aking isang pasyente na gumaling. Sabi niya, ang hirap ang ganda palang mabuhay nang walang nararamdaman. Walang nararamdaman. Oo. So, yan. So, mga listeners po natin, ang napapakinggan natin na boses, ako lang napapanood sa Facebook. Pero napapakinggan niyo po, Dr. Ian Balangue, nasa Northern Luzon. Nakabase po siya ng Baguio City. Hello kay Ma'am Wida Sagsagat dyan sa area ng Mindanao. Kinag-meet na ba kayo ni Nurse Wida sa... Hello, Ma'am Wida. So na, actually, kasama ko yan nung ako'y umipot ng Kidapawan. Kidapawan, sa area, kina Ma'am May. Yes, Ma'am Myra. Oo, sana nga talaga na rin si Ma'am Wida, talagang seryosoin mo na, Ma'am Wida. Kasi isa siyang nurse. Isang magaling na nurse. Nako, patuloy pa rin yung ating mission to help restore the health of people. So, nakakatawa, Ma'am Mel, kasi tayo dito sa Health Code International, konting-konti, unti-unti, pati mga nasa medical profession, talagang or nabubulat na ang kanilang isipan sa paggamit ng ating power trio. Ay, oo nga talaga, Doktora. Kaya ako rin dito talaga dito sa aking area, lagi yan, sinasabi ko, these products talagang kailangan ng tao, kaya madalas nga, ay ina-advise ko yan. For healthy family, take Power Trio. Mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, wag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi po kayo basta-basta nagkakasakit. Alam mo, ito, Doktora, na ating product, talagang pag sineryoso natin, you will also experience that 15 to 20 years younger na pakiramdam. Ako, di ba, nung 43 ako, feeling ko 60 years old. Ngayon, 61 na, Doktora. Oo. Ng ating product at saka kayo din, ng mga, lalong-lalo na kayo, Ma'am Mel, ang dami yung matulungan na restore ang health. Kaya, ang tawag na rin sa inyo, CND, certified putang doktor. Pero hindi doktor. Pero yan sa mga natin, mga ka-HCI family,
Nako, napakaswerte natin na meron tayong company, ang matatag na company, the Health Code International. And of course, yung mga product natin talagang available siya para sa atin. Pwede rin, hindi lang talaga actually, hindi lang yung health ang gusto namin i-share sa inyo. Also, the business side of Health Code International. Na ito talaga, doktora, sa amin, sa family namin, it's really an answered prayer kasi unang na-restore health ng family, sumunod po ang kabuhayan. And of course, yung ating mga free travels, local and international na attain natin yan dito. Yun nga lang, dahil sa COVID ay naudlot yung ating mga travel, hoping na matuloy pa rin yun kasi medyo gumaganda na rin yung situation. Ang mga tao natututo na ngayon. Hello kay Ma'am Eulalia Casili, nasa Davao City siya, doktora. Oo, nag-birthday rin nag-birthday si Doktora Beth. 60 na pala siya. Hindi naman mukhang 60 yun, parang 20 years younger din. Diba? Kasi nga tayo gumagamit ng ating Power Trio. Power Trio. So patuloy tayo, Doc, sa ating para marinig ka ng mga listeners. Of course, the HCI-CMD na tinawag nga talagang sabi ng iba, Christ Miracle Drops, na usually pag tinatanong ako niyan, doktora, ano mga sakit ang pwedeng matulungan ng iyong product? Nako, sabi ko from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwedeng matulungan ng ating product. So amazing yung ating product na natural. Ay grabe. Grabe ang ginawa nito, kaya super busy po kami na mga center, mga leaders ni Health Code International. And yan, totoo pala yung doktora, God is still the greatest healer. And God is using instruments to show His love and care for men. Ang ating company, ang ating mga product, tayo, at kayo mga doktor namin, Doc, dito sa Health Code International, kayo po ay instrumento ng ating Panginoon. Doc, itong ating kasi dati alam mo itong yung CMD talagang tried and tested yan, the CBF. Kasi yung CBF dati inisnab ko to. Hindi ko talaga pinapansin kasi akala ko okay na ako sa CMD. One time nagja-jogging kami ni Doktora Ocampo sa Boracay. Ako 3 balik-balik lang doon. Ayaw ko na talaga, Doc. Si Doktora Ocampo nun, ba't sabi ko, parang, hindi ba siya napapagod? Takbo ng takbo. Sabi ko sa kanya, Doc, anong sikreto mo? Ba't hindi ka napapagod? Sabi niya, Mel, CBF. Sabi ko, Doc, okay na ako sa CMD. Sabi niya, Mel, iba yung gagawin ng CMD na minerals. Iba yung kayang gawin ng CBF. Alam mo, nang sinubukan ko, Doc, ay talagang so amazing pala ito. This is really superfood yung ating CBF. Doc, i-share mo nga po sa mga listeners natin, anong kagandahan ng CBF? Bakit ito magaling sa mga may hypertension, mga diabetiko, may mga sakit sa puso, iba-ibang, pati sa cancer. Kinombine namin to, ang bilis po ng recovery. Yung mga bukol-bukol ay nagsashrink down lang talaga yung doktora. Ano ba talaga ang ito? Kasi yung component niya, bakit malaking tulong para ma-restore yung health? Doktora, ikaw na po ang magpaliwanag sa kanila. Okay. So, sige. Kasi alam naman talaga natin ang naitutulong ng CMD, power talaga yan. So, yan nga, totoo na nakaligtaan natin na ano nga ba natutulong ng CBF natin o ng Cell Biofood. So, ang Cell Biofood natin has been with us for so many years na. And we are familiar na yung ating CBF would now be containing 2 important ingredients. Ito yung Florella and Spirulina that as the superfood. Okay? So, kaya lang, ang kaibahan, buti na lang ang ating CBF ngayon, meron ng bagong itinagtag na component, okay? So, we have the wheatgrass. With a combination of Florella, Spirulina, and wheatgrass, at talagang ito na ang tinatawag talaga natin superfood of the future. O hindi na future kasi nandito na sa atin. So, talagang maraming benefit itong mga 3 component ng ating CBF. Florella, Spirulina, and wheatgrass. And with a combination of our CBF, sabi nga natin, better nutrition
nutritional content. Okay? So, we all know na ang ating katawan, human body, is made up of trillions of tiny cells. At itong mga cells na ito are destined to die. Mamamatay yan na Mel. Pero don't worry kasi new cells continue to replace dead cells. Kailangan lang pakainin natin itong mga cells natin para maging healthy. So, itong ating CDF or the cell bio food na pagkain. Diba? So, pag healthy ang mga cells natin, then this would be equal to a healthy body. Today, more than 95% of all chronic diseases are, unang-una, lack of physical exercise. Tawag natin kamaran. Pangalawa, yung unhealthy eating habits natin o yung katakawan. Nakakain ng mga bawal na pagkain like junk food, fast food, mga preserved food. Idagdag pa natin dyan yung mga chemicals at preservatives sa ating mga pagkain. And then the third cause of chronic diseases would now be nutritional deficiency. Ibig sabihin, kakulangan sa nutrition. And the first to suffer itong mga nutritional deficiencies ay yung mga cell natin. So alam naman natin ang cellular are the basic unit of life. So nakasalalay ang ating kalusugan, ang ating katawan sa mga cells natin. So itong mga cells natin, kailangan naman nila ng mga nutrients. Okay? So mga nutrients like carbohydrates, protein, and mga fats, and they continuously are being depleted. Nauubos din ang mga nutrients na yan because of our wrong food choices. So natural foods are continuously being replaced by artificial food products. Karamihan sa atin ngayon, gusto natin instant, di ba? Instant mani, instant noodles, lahat luto na. But they are manufactured chemically and they are genetically modified. So kakakain natin ng mga instant, yan, mamaya meron na tayong instant. Yes. So, okay. So, but with this nutritional deficiency, lumalabas ngayon yung mga chronic diseases na mga nabanggit natin like hypertension, yung ating mga cardiovascular diseases like stroke, heart attack, diabetes, and of course yung cancer, yan yung natin. Kaya lang, we should be thankful that Health Code International never stops at looking for food products or food supplements na ma-address itong nutritional deficiencies natin like our CDF. Okay, so ano nga ba ang mga benepisyo ng CDF natin? Unahin na natin si spirulina florena. These are blue-green algae. Pag sinabi natin algae, parang lumot, mamel, but they grow in warm, alkaline, fresh water. So doon pa lang alkaline, diba? Na-alkalinize na kaagad yung katawan natin. Kasi alam naman natin na pag acidic ang katawan natin, mas lalo tayo nagkakapit. So, kailangan ma-alkalinize natin ang sarili natin. Unang-una, andyan na si alam natin, is a natural pH balancer. Idagdag pa natin si CDF na di mas lalong alkaline na. And we can boast that our CDF is coming from the best sources of chlorella and spirulina. So, cleanest, so sabihin, malinis talaga ang ating product. So, nabanggit ko kanina, ang mga basic nutrients ng body natin are carbohydrates, protein, fats. So, good news, itong mga nutrients na ito, nakikita natin sa unang-una spirulina. It is spirulina by pre-digested protein yan. Protein which provides the building material needed in the process of cell regeneration and cell action. Kaya nga, bumabata tayo, gumagamit tayo ng CDF kasi sabi na natin cell regeneration. Gumaganda at napapalitan ng mga bago at mga batang cell ang ating katawan. So, si spirulina rin, and then mga simple carbohydrates that yield increase yet sustain energy. Kaya sabi mo nga, Ma'am Nen, pag kayo nag-jogging noon ni Dr. Lidiget, parang ikaw nakahapo na. Pero sa pagkalit ng spirulina, diba, lumalakas energy. Kasi sabi nga natin, increase yet sustain energy. So, Ay talaga, oo, doktora. Di lumakas ka niya. Ay, ako experience, ganito yan. Ano kayo sa'yo, doktora? Dati po, pag ako yung nagle-lecture noon, di CMD pa lang, pag nagle-lecture ako noon, nako, after sabihin mo, 2 to 3 hours ako nagsalita, ubos yung energy ko.
Masakit ang ulo ko, wag na ako kausapin. Kasi drain ako. Pero alam mo, yung kinumbine ko, si MDCBF, saka lalo na siyempre the Supreme Juice, alam mo, nagulat ako, doktora. Almost 4 hours ako nagle-lecture. Hindi ako na-drain. Hindi sumakit yung ulo ko. Ay, sabi ko, grabe pala to. Talagang superfood talaga siya. Kaya dun sa mga taong lalo yung maraming mga activities, even siyempre doktora yung mga nurses, yung mga medical yung mga nurses, mga doctor sa hospital, grabe na drain sila. Siguro dapat talaga nagpa-power trio sila, doktora. Totoo yan. Kasi imagine yan, mag-ano ka ng mga pasyente, magbibigat, tapos mag-duty ka 8 hours, hindi lang 8 hours. Sa mga doktor na, pag sinabi 24 hours duty, naku, hindi lang buong araw. Sa following day, kailangan mo pang extend duty. Pero pag ikaw ay talagang naka-power trio, power ka talaga. Ay, power talaga. Kaya laking pasalamat ko rin doon sa mga nagjo-duty sa hospitals na bumibili ng ating product kasi natututunan din nila, nadadrain sila, doktora. Minsan nga sabi ni Nurse Earl, 2 batchmate niyang nurse na nagjo-duty sa Metro Manila namatay na sa COVID-19. Ay, oo, totoo yan, Ma'am Nere. Ano tawag dito? Siyempre, dito yung pandemic, COVID-19 issue. Talagang andyan yan. Pero kaya natin labanan yan kung na-educate lang natin sila na gumamit. Yes, oo. Energy talaga, energy. Hello kay Sir Alex Avila. Ito si Sir Alex nung napunta siya dito, doktora. Sobrang silang mag-asawa nang pumunta sa akin. Sobrang nakita ko talaga yung nagwo-worry talaga sila kasi may found out sa laboratory na nag-isip sila baka cancer na, baka cancer yung na-found out. So, kahit sobrang busy talaga ako that time, binitiwan ko yung mga ginagawa ko para harapin ko yung mag-asawa. Sabi ko, anong inano ko sila, sabi ko, relax na po, siguro naman, sabi nila, nag-pray daw sila, doktora, nadalhin sila ni Lord sa taong, so kung saan sila matutulungan. So sabi ko, relax, oo, relax na po kayo, kasi kung nag-pray kayo at nandyan kayo sa harapan ko, answered prayer na yon. Alam mo, high dosage ko lang, doktora, ng ating Power Trio. Good news. Yung iniisip nila na pwedeng cancer na ay nawala. Nawala. Wala nga 3 weeks, doktora. Oo, ay sinasabi ko, tagang doktor na rin kayo, di ba? Kasi mas natutulungan yung mga pasyente talaga. Oo, so amazing. Isa pang i-ano ko, one time na, para medyo maano yung ating usapan, one time, nagpo-program ako mismo doon sa radio station. Sabi ko, bakit kaya may sumisilip-silip sa akin dito? Yung pala talagang binabantayan ako, doktora, doon. Kasi hindi nila alam yung aking office. Sabi ko, bakit po, pagkatapos ko ng program ko, bakit po, sabi niya, binabantayan ka talaga namin, ma'am. Kasi yung kanya asawa, doktora, isang seaman, may hypertension, may sakit na sa puso, may nervyos po, hindi na nakakatulog. Marami na siyang iniinom na gamot, pero ganun pa rin. May mga ininom siyang food supplement, ganun pa rin daw, hindi naman na-address. Hindi, alam mo ginagawa pala, para pag hindi nakakatulog, pinatatakbo yung sasakyan nila, umiikot dito sa Legazpi, baka sakali na pag uwi nila ay makatulog na. Yun ang, hindi na nakakabalik ng trabaho, Doc. Ngayon, sabi ko sa kanila, babalik naman ako na ng office. Gusto nyo, sumama kayo para makainom na ngayong gabi. Gabi yun, doktora. Sabi ko, eto lang mo nang gawin kasi hindi ko alam kung ano yung sa puso. Sabi ko, 5 drops before eating, 5 drops after eating. Yun ang gawin. Alam mo, the following day, nagpapasalamat yung asawa. Di ba, Ma'am Nel, 5 drops lang? Oo. Oo, hindi ko kasi alam, baka sabi ko kung may malala na yung sa puso o ganyan. Sabi ko, 5 drops before eating, 5 drops after eating muna. Sabi ko, alam mo, the following day, nagpapasalamat yung asawa. Madam, maraming salamat. Masarap yung tulog ni Agum, ni husband.
Tingnan mo, ay sabi ko, sabi ko, ganun pa rin gawin nyo, pero sabi ko mag-attend kayo ng seminar ko, siguro mga after 3 or 4 days yun, may schedule akong seminar dito sa aking center. Alam mo, pagpunta nila dito, laking pasalamat, alam mo madam, nagja-jogging na si husband. Oh, days lang yun. Days lang yun, doktora. And then, sabi ko, sige, tuloy-tuloy lang. Salamat sa Diyos, nakabalik po sa kanyang trabaho bilang seaman. Ganon ka-amazing. Akalain mo marami nang ininom na mga synthetic na drugs at marami nang ininom na mga food supplement, ganon pa rin. Pero nako, sinimplihan lang ng ating CMD at CBF yung binigay ko. O, diba? Kasi nga talagang kailangan lang nilang masubukan. Oo, i-try nila. Kasi talagang may pag-experience na ang effect ng ating power trio ay kalibutan na. Oh, yes. Oo. Yung mga listeners po namin, hindi ko ina-announce yung aking text hotline muna kasi ginagamit ko yung smartphone. Ayun ang ginamit ko para tawagan si Dr. Ian Balange. Kaya anyway, after na lang ng program namin, saka kayo po tumawag. Pero yan, sa dami-dami natin na listeners, Doktora, kasi halos ito, kung 3 radio station, halos buong Bicol region po ang listener natin ngayon. Na ay makakasagap ng ating ay marami talaga, lalo na aksaya nga talaga, doktora, sana kung hindi nag-pandemic ay talagang lalagari tayo Luzon, Visayas and Mindanao para mag-lecture. Siyempre iba naman iba kasi yung umupo sila, di ba yung ginagawa natin na health symposium, iba yung umupo sila, nakinig at nakita yung mga demo kesa yung dito lang tayo napapakinggan sa radyo. Pero malaking tulong na rin po ito sa mga listeners namin na may mga problema sa health. Malaking tulong na yun, nakikinig kayo. Plus mamaya, so, pag tayo nag-symposium ng face-to-face, ako, ang daming question. oo, naalala ko nga, doktora, nung nasa Cam Norte tayo, yung mga tao ayaw kumilo sa kanilang mga upuan. Parang kami noon nang marami kaming hindi alam nung unang lecture namin, unang punta dito ni Doktora Ocampo. Nakanganga lang talaga kami. Ang dami naming hindi alam, may mga sakit kami. Para bang more, sige magsalita ka pa. Marami kaming hindi alam. Oo. Kasi, buti na lang si Health Code, nagtayo ng Nutritional Advisory Board. So, these are made up of doctors, nurses, at saka mga naturopathic health namin. Kami po yung nagbibigay ng scientific basis kung paano nakakatulong ang ating anak. So, siyempre, pag education sa anak mo, talagang maniwalang mo sa power. Oo. Pero doktora, itong tungkol dito naman sa ating Supreme Juice. Kasi dati po ang iniinom ko noon is ascorbic acid. Diba? Nung bagsak yung health ko, ang iniinom ko is ascorbic acid. Sabi nung isa kong kaibigan, ate, palitan mo na yan na ascorbic acid mo. Palitan mo nito, at least anya ito, sodium ascorbate. So, doon na yun ang iniinom ko sa product na sabi niya, tanggalin mo yan sa kapsula para hindi mo na mainom yung kapsula. Yung laman na lang. Pero hindi talaga ako naging masaya nun. Alam ko na nakakatulong yung health ko, pero iba yung ginawa nitong ating Supreme Juice kasi natural fruits and vegetables in powder form at wala siyang preservative, walang sugar. Sa'yo, Doc, ano bang na-experience mo po dito sa Supreme Juice natin? Ay, yes, oo. Kasi itong Supreme Juice natin, sabi mo nga, it's a combination of fresh fruits and vegetables. So actually, yung mga paboritong prutas na dito. Talaga? Oo, andyan na yung bayabas, mangga, guyabano, papaya. Masarap talaga ng mga prutas na yan. Pag visit mo yan, napakamahal, di ba? Pero buti na lang si Supreme Juice, sinama na niya sa isang sachet. At lahat ng prutas na paborito ko nandyan, no? Dagdagan pa natin ng moringa, yung malunggay, yung vegetables, may carrots pa siya na may vitamin A. At sabi ko nga, yung natural sweetener nito is talagang stevia. Sa halaman. Oo, natural talaga siya. So, tama ka dyan, Ma'am Mel. Sabi mo nga, talagang kailangan natin ng vitamin C. Kasi ang vitamin C natin,
it boosts our immune system. Pangalawa, it's also an antioxidant. Oo, kaya, pero ang kaibahan, kasi dalawa ang klase ng vitamin C. Meron tayong acidic at saka may alkaline tayo. So, ang ating substitute is packed with alkaline vitamin C. Diba? So, kanina, nabanggit natin na kapag acidic ang katawan natin, mas lalo tayong kinakapitan ng mga sakit. At yung mga viruses, yung banta ng pandemic, yung coronavirus, yung mga bacteria, at kung ano-anong klase ng mikrobyo, mas lalo dumadami yan pag-acidic. Oo. Pati si cancer cells, dadami yan pag-acidic ang katawan natin. But itong ating alkaline vitamin C, it could prevent infection. Kasi ang alkaline vitamin C, which is found in our supreme juice, it has an antiviral. So, ibig sabihin, pang-kontra sa viruses. Antibacterial, pang-kontra sa bacteria. Antifungal, pang-kontra sa mga fungal infection. So, mas lalong na-prevent ang mga infection. Para bang meron tayong shield. Oo. Instead na papasok yung mga infection na yan sa katawan natin, at pinoprotektahan na tayo. At kung meron man ng infection, pumasok na sa katawan natin, itong ating vitamin C would now shorten the course of the disease. So instead of sabihin na natin 14 days na yung sakit mo, na mapapaikli na lang niya in just a matter of 3, 4, 5 days, nasushorten yung course. And sabi na natin, it has also an antioxidant property. Diba? Anti-cancer. So ibig sabihin yung mga free radicals, natutulungan niyang huwag pumasok sa ating mga katawan. May itatanong ako sa iyo, Doktora. Itong CI juice natin, yung bago nating product, actually na-try ko talaga to. Ang galing niya na maglinis ng ating mga bituka. Oo. Ang galing-galing talaga. So actually, yung CRJ natin, gusto ko naman ng mga products na gustong istisinta ni Health Code International, kami munang mga lab. Ang gumagamit tayo muna yung ginagawang mga guinea pig. Diba? Yes, lab at saka mga elite members. Bakit, diba? Parang tayo mag-experiment. So, nakikita talaga natin. Itong CRJ, tayo munang gumamit yan sa MEM. So, napakaganda kasi yung talagang three properties sa digest, detoxify, at saka decoy, nandiyan na makikita na natin yung CRJ. Okay? CRJ, kapag minsan kumain tayo at makikita natin tayo ng tawad, kung CRJ makakatulong for further digestion. Okay? So, yung mga sinabi natin ng pagkain, pagyatin at digest natin, ang kailangan lang natin yung mga nutrients, yung mga absorb, kailangan ma-absorb natin. Ayan, yung mga waste product, yan, ilalabas na yan. Oo, nakakatuwa yung ating product. Sabi ko nga, Doc, mas effective yung ating Power Trio kung kayo ay magsi-CR juice para kapag malinis ang ating mga intestine ay mas maganda ang absorption ng mga nutrisyon. At saka isa pa, ang intestine or yung ating bituka, yan talaga ang pinaka-largest intestine. Kung malinis ang ating bituka, talagang malinis ang ating. Diba? Sabi ko nga, ma-absorb niya. Mas madaling ma-absorb yung mga pero yan, sa mga listeners natin, napapakinggan natin, Dr. Ian Balangge, ang isa sa member ng Nutritional Advisor Board ng Health Code International. Siguro may tumatawag na iba, kaya umuugong, wag mo na pong tatawag yung tumatawag. Kasi ginagamit ko yung aking cellphone kay Dr. Ian Balangge. Pero Doktora, nandiyan ka pa po sa linya? Ay, oo. Eto yan. Meron kami, ito atin-atin lang to, Doktora, ha? Sikreto natin to. Kasi ngayon na panahon ng pandemic, na nandyan si COVID talaga, napatunayan natin na ang ating Power Trio, malaking tulong para mas mabilis ang recovery ng mga nahagip ng COVID-19. Actually, maraming nahagip ng COVID-19, Doktora, dito sa Bicol. Hindi lang mga ordinaryong tao ang nahagip ng COVID, even mga doctors. Oo nga.
Oo, sabi ko nga, doktora, sa kanila, kasi marami na ako niya na, ayan, mga kasamahan din natin. Sabi ko, subukan na nga natin yung ating Power Trio, combination ng CMD, CBF at Supreme Juice. Lahat ng simptomas ng COVID ay nasa pamilya na nila. Napasok na yung bahay nila ng COVID. Alam mo, doktora, sekreto natin yan. Power Trio, super galing. Yes, tama ka. Oo. So, ito na nga, para ma-educate sila paano nakapit ang power system natin sa COVID, di ba? Mga minerals, okay? Yung mga minerals will help our system. So, ang sikreto lang dito, palakasin natin. Okay? So, paano natin papalakasin? Natin, of course, power system. At yan ang si magnesium, the miracle syrup, it minimizes inflammation, the mineral for overall health, the natural Doc, may tumatawag po sa'yo. wala naman. Bakit kayo umuugong yung ating... Wala naman ako. Wala. Hindi man sa akin na. Di bale, sige lang po, Doc. Oo, kung may tumatawag po, wag muna. Siguro after ng program, mga 10 minutes na lang. Oo, kasi mas importante mapakinggan muna natin si Dr. Ian Balangue sa kanyang i-share sa atin na mga information. Paano nakakatulong yung ating product. Sige, Doc, paano nga ba tumutulong ito sa mga nahagip ng COVID? Kaya, alam mo, maswerte yung mga taas. Madalas sabihin ko yan, Doktora. Lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan. Kaya alam nila yung kayang gawin ng ating Power Trio. Wag nang magbingi-bingihan, wag nang magbulag-bulagan. Yung aming product, tried and tested, talagang binabandera ko yan dito sa Bicol Region. Napakalaking tulong para labanan ang COVID-19. Yes, oo. So, sabi ko nga sa kanila, di ba, ang sikreto lang dyan is palakasin ang ating system. Ano yung mga minerals para tumakas ang ating system, nabanggit na natin si magnesium, sabi nga natin, it's a natural pH balancer para tayo ay hindi maging acidic. So, according to the Journal of Microbiology, ang mga viruses na yan, si COVID, nag-trap right yan sa acidic environment. Pero once na yung acidic levels natin are under control, so mapipigilan yung inflammation, mapipigilan ang damage there, okay? Ang mangyayari yan, tayo ay gaganda ang ating pakiramdam. Si magnesium din is an anti-stress mineral. So during this pandemic, marami nawala ng trabaho, marami ng problema, so na-stress. So alam nyo ba, pag-stress ang katawan natin, it lowers our stress. So pag tayo ay nag-CMD or nag-Power Trio, dapat malalakasin. It's an anti-stress mineral. Meron din tayong silinyo, which is having a powerful effect on our system para ma-prevent ng mga infections. It's also an antioxidant, sabi na natin, it safeguards against free radicals. Itong mga free radicals, yan yung mga unstable molecules na nagdadamage ng mga cells ng cell. But with the use of selenium, itong mineral na ito, na-prevent yan. Meron pang iron that helps our body carry oxygen in our cells and playing a part in our process. Meron din ang anti-inflammatory, tapos ito support na yung liver natin to break down toxins. So pag may mga pumasok na mga latos sa katawan natin, natutulungan ng ating liver. And then of course, zinc, very important na zinc natin for the production of new stem cells. Kaya na-encourage na mag-grow ang mga healthy cells natin. Zinc din would now increase the healing process. So kung halimbawa na COVID na tayo at tayo kumamit ng ating Power Trio na meron zinc, then mas matinig ang ating process. So may mga testimonies tayo ma'am, di ba, na COVID positive, pero nung na-introduce ang Power Trio sa kanila, said na 14 days ang quarantine nila, naku, ilang days na, di ba, okay na sila after asymptomatic. Okay, and then of course, yung panggaling natin, in stage na go, this is stabilization. Okay, kaya nandiyan pa yung CDF natin, yung superfood natin, kasama sa power natin, also a powerful system builder, and an powerful health enhancer natin. Actually, may 7 subseries na madali natin pa-memorize this. Diba? At dali-dali, A stands for anti-inflammatory.
Kaya pag tayo may mga nararamdamang mga sakit-sakit, mas bumagaling na meron at okay. C stands for brain health. Oo, kaya nawawala yung mga stress natin during this pandemic. And then C stands for cardiovascular health. Ibig sabihin, gagat ka yung ating puso, yung ating blood pressure. D stands for diabetes control. Kaya pati sabi nito, from day to day, talaga pati power natin. And then, E, meaning it eliminates toxin, tanggalin yung mga mikrobo, tanggalin yung mga lasin sa katawan natin. At yan, like for example, yung mga tinitin natin mga gamot. Like later on, nagiging poison one natin. Diba? Pero with the use of power, yung kaya S stands for fight cancer. So, yan, nakatakitan natin cancer. And then C is gut health. Okay? And siyempre, natin ating digestion, sabayan pa natin ng CRJ, ganda. At super na talaga ang health natin. So, marami rin mga vitamins na like vitamin C, powerful antioxidant, vitamin A is also an infection fighter. Tapos, vitamin D natin, the most important and powerful vitamin supporting our immune system. So, ang dami-dami talagang nagagawa ang ating power to previous naman, nabanggit na natin kanina. And saan ka pa, Ma'am? Oo, sa paggamit ng ating power dito, talagang super ang ating. Ayan, marami kayong natutunan kay Dr. Ian Balangge. Sana po ay matulungan namin kayo, yung mga listeners natin, and we are hoping na someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating Power Trio. Doktora, last message po sa mga listeners natin ngayon dahil paubos na yung ating oras. Ang bilis nga ng oras, di ba? Opo, kaya nga ayaw kitang i-guess ng 30 minutes, dapat 1 hour. Oo, kasi pag tayo nag-face-to-face yan, ako, talagang ilang oras talaga natakot yung ating mga users. And hoping, Doktora, pag nag-okay na, makaikot ka uli dito sa Bicol. Ako, inaantay ko yan. Dito ng Bicol, dito ng mga tao. Oo nga, marami tayong gagawin. Hopefully, matuloy yung kita-kits tayo dyan sa yung Executive Convention. Sana, yan, matuloy na yan. Daming naudlot na travel. Yes, Oo. So, lot of para sa mga ating power users, tuloy lang po sa pagdating power trio dahil talagang ito po yung ating step towards good health. So sabi nga ni Ma'am Bel kanina, we help for next. So kung kayo man, meron na mga sakit, nandiyan na yung mga diabetes, yung mga cancer, hypertension, stroke, gamitin natin sila din ang power trio. Tawag natin, step towards good health. Subukan po ninyo kasi sabi na di ba from day to day talaga matutulungan talaga proven very effective. So kami na po ang leading testimony ng ating power video. So si Ma'am Mary, yung kanya yung yung ako rin. So I can attest really to the effectiveness of our product. So wag na po kayong mag-agap-agap sabi nga natin, health is wealth. Magandang mabuhay kapag wala tayo. Yes. Ayan. Maraming salamat, Doktora Ian Balangge, na kahit super busy ka. Thank you for sharing your knowledge, your expertise, and your time, syempre. And your heart, for sharing your heart to people in Bicol region. My heart is always with you. Oo, magkita-kits ulit tayo, Doktora. Sana matuloy yung ating schedule ngayong November. Okay, Doktora, maraming salamat. God bless po. Bye-bye. Okay. Ayan. Bakit kaya may kanina pa? Hopefully ay clear sa inyo yung yung boses ni Doktora. Ano, Ma'am Vida, clear ba dyan sa inyo sa Mindanao?
Kasi parang may tumatawag kaya may interruption. So anyway, i-announce ko na lang yung aking text hotline. It's 0939 9040717 0939 9040717. Para sa ating mga center, hindi ko na mababanggit lahat kasi kukulangin tayo ng oras. Siyempre, dyan sa area ng Camarines Norte, hanapin lang HCI CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode, near Casorog Checkpoint, Jose Panganiban. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Diego-Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Josel's Garden and Tourist Inn. Sa corner Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Andyan din si Susan Correa Abais sa Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon, Camarines Norte. Sofia Pharmacy, Purok Safar, Barangay Poblacion Sur, Paracale. And of course, sa area ng Camarines Sur, andyan sa 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Pedro Villanueva, Mambolo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur. Sa Durtro Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap JC Marketing. L&L Building, Bolalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur. Harapan ng Regal Plaza Hotel. Sa area ng Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera Catanduanes. At sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Regen Atibagos, Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. And of course, dito sa sa area, yung sa ibang area, sa susunod na lang, dahil maubos yung aking oras. Siyempre, yung aking office sa Legazpi City, second floor, room 208, PVLB, Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Taas tayo ng Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Also, andyan din po sa area ng 3rd District CMD Center at 2nd floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Pulangi, Albay. At sa 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB Ligao. O yan muna yung ating mga center. Oo. Anyway, kung may mga tanong, ito yung aking text hotline. It's 0939 9040717 0939 9040717. Hello kay Sir John Greg Rabulan. Oo. Sabi ito, magandang umaga tabi. Pwede makabili ng CMB ngayon umaga. Dito sa Legazpi, open po kami hanggang 3 p.m. pag Sunday. Opo. Yung mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait ang malaking discount. Basta kayo po ay mga member dito sa atin. Ang membership natin ngayon, 5,550. Assorted products na po yan. Opo, next time you buy our products, 20 to 54% discount. O yan, sabi ni Dr. Ian, kabilis ng oras. Kulang sa lecture. Ayan mo, Doktora, pag na pwede na naman mag-eco, 3 oras. 3 oras. Mag-health symposium. So anyway, hali kay Ma'am Gijet Nopia Pagunsan. Okay. So yan, ubos na ubos yung ating oras. Maraming salamat sa lahat ng mga nakikinig, saan mang radio station kayo nakikinig, at sa mga nakatutok sa Facebook Live. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. And of course, hindi lang yung health ninyo ang gusto namin matulungan, kasama po ang kabuhayan. Join our group. Marami nag-join dito dahil may mga sakit, dahil may mga problema sa bulsa. Pero sa ngayon, restored ang health. And of course, doing our business, mission to help people. Andyan talaga yung blessing. Kaya naman, marami na ngayon. Ordinary people now earning extraordinary income. Masarap ang buhay kung
walang sakit at walang problema sa bulsa, o di ba? So yan, maraming salamat sa uulitin. Sana po ay makatulong kami. And also, maraming salamat, Dr. Ian Balangge. Okay po, bye-bye po. Have a blessed Sunday sa inyong lahat.